Hi guys, so ito for our day 3 and day 4 of our hand-feeding journey with our Cockatiel and African lovebird. So this time, makita natin yung paglago ng mga feathers nila and maayos na rin silang nakakalakad at okay na rin yung balance nila. So like this one, as you can see, okay na rin yung balance niya. And then mag-handfeed na tayo for African lovebird. So makita nyo, cute-cute niya oh. So yan, makita nyo, sanay na siya. So ang pag-handfeed natin ay ang entry ng syringe natin is sa left side ng ibon and then papunta sa right.